natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase OP ngunyan aldaw ning Webes petsa 26 kang bulan ning Pebrero 2026. Ano? Mga tugang, pirang aldaw na sa naman ay Marso na. Bagong bulan na naman. Third month of the year, ano? Ang bilis talaga ng panahon mga tugang, ano? Talaga, sana nga araw-araw dapat gamitin natin ang araw na itong makahulugan, ano? Huwag natin sasayangin, ano? So, kumusta po mga tugang? So, sa indong pagselebrar kang EDSA Revolution, 40 years na po, ano? Kasugma sinabi ko mga tugang na i-share ko sa indo ang sakuyang experience 40 years ago duman sa EDSA Revolution. Yaon po kasi duman sa EDSA, doon sa may Camp Crame. Minsan duman kami sa likod kang Camp Aguinaldo. Depende po mga tugang kung saan kami napapaduman. Kung saan ang sabi nga ni nakaipuhan suportahan. Kasi actually during that time kaipuhan suportahan eh. Kasi halimbawa paduman-duman sa itong mga sundalo sa lugar na ito, susuportahan namin. Napakaganda po mga tugang na talagang unbloody. Wala naman nasugatan doon sa EDSA Revolution, ano? Doon sa at least sa EDSA. Sabi ko doon sa may Malacanang, talagang may nagkasugatan na doon, ano? Kasi grabe na po talaga nangyari doon ng gabing 'yon, ano? Ng gabing umalis na sila Marcos, ano? Nang pinasok na po yung Malacanang Palace. Pero doon sa EDSA Revolution, wala po talagang naging bloody, ano? Very peaceful at prayerful ang rally doon, ano? Yung EDSA Revolution. So, mga tugang, at nagpasalamat po kami dahil yung mga sundalo, hindi kami binaril. Natirgas lang, ano, naghagis sila ng tirgas, pero at least hindi naman po nakakamatay yung tirgas, ano, kaysa yung bala ang aming sinagupa. But anyway mga tugang, buhay man ka magiraray, ano? So sana, sabi ko nga ni kasuhapon, sana itong mga namundag noong 1986 hanggang ngayon, wag niyong kalimutan po, ano? Wag niyong kakalimutan yung nangyari, because you are now enjoying freedom. Ano, dati nung bawal ang mga magsalita ng tungkol sa gobyerno, at ang radio station noon iisa lang. So talagang very limited ang freedom natin noon. But dahil noon sa EDSA Revolution, we have brought back again freedom of the Filipino. Kaya may malaya na pagpapahayag, ano, freedom of press, ano, at doon talaga lahat na mga ilalagay lang sa pahayagan ay talagang monitored po yan ng talaga ng gobyerno. Ano, kung hindi ikukulong ka, huhulihin ka na lang po mga kaibigan during that time. After martial law hanggang yun ang panahon ni Marcos mga kaibigan. At sana po wag na maulit, ano, yung nangyayari. Pero nauulit na naman eh. Yung demokrasya, unti-unting nadidisgrasya. Ano? Kasi ang demokrasya po talaga ay ang may katarungan, katotohanan, at may kalayaan. Kaya ibalik sana po natin yan. Ano? So, wag tayo po ay maging biktima muli, ano? Kaya dapat ipaglaban po talaga natin yan, ang ating kalayaan, ano? At ang ipaglaban natin ang katotohanan. Kaya nga ito nga wag tayo uli maging biktima. Ito nangyayari ngayon, di ba, yung flood control, ano, at yung pag-corruption, ano. So sabi ko nga kahapon mga tugang na dapat labanan natin ang korupsyon, ang criminality. Papaano? Dapat magkaroon tayo ng conviction. Ano, lahat to be convinced of the truth. Ano? Not lies. Ano, ng fake news. Wag ng fake news.
We have to be convinced. Conviction po, hanggat ang mga Pilipino ay walang conviction, mga kaibigan, ay wala. Wala talaga. We will all will become victims of this corruption at pagpapahirap. Tingnan mga kaibigan, sino maghihirap? Hindi ba tayo ang madalas na gumagamit ng mga kalsada? Yung mga mayaman naman papunta sa Manila, ang gagamitin na kadalasan siyempre eroplano. Eroplano, pero tayo madalas ay gumagamit ng kalsada, at yung mga kalsada po nga natin bako-bako. Sobra naman sa yung tinatawag natin na corruption, at dahil sa pagnanakaw. Yun po. Kaya sana po maiwasan na po yan, yung corruption na yan, sa pagnanakaw na yan. Kaya dapat matuto tayo doon sa nangyari sa EDSA Revolution. So sana po, sabi ko nga kahapon, 40 years na. Kung titingnan natin yung Israelites journeyed from Egypt to the promised land for 40 years. So ganun din po sana nangyari sa atin. So nangyari 40 years na po tayo. 40 years na naglalakbay sa ganun. Sana po, 'di ba, nakalabas na nga tayo, 'di ba? Pero ngayon, ano nangyayari? Pinapapasok uli natin ang magnanakaw sa ating bayan. Wag naman po, wag nang maulit. Never again. Sana po magkaroon tayo ng conviction. Never again to corruption, never again to criminality, never again to sin. Actually, mahalaga po 'yun. Never again to go back to sin, sa buhay ng makasalanan. Kasalanan po kasi yan At ang kasalanan po, mga kaibigan, ay nagbubunga ng kahirapan. Yan mga tugang ang importanteng gawin natin, na tayo po ay maging daan ng katotohanan. Kaya dapat ipaglaban po natin yan. Okay? So anyway, mga tugang, maganda po na tayo ay magsimula. Magsimula muli. Sabi nga, isa continuous pagsisimula. Wag tayong manghina. Sabi ko nga, wag tayong panghinaan. Tayo pa patuloy pa rin. Patuloy tayong sabi nga, makipaghimagsik. Ang paghimagsik hindi naman kinakailangan armas, dahas o alakas. Ang importante po na tunay na paghimagsik ay idaan po natin sa magandang usapan, peaceful means. Importante baga, peaceful means, mga tugang, ang dapat gawin natin, peaceful means. So maganda po yan, mga kaibigan, sapagkat kung hindi natin gagawin yan, ay di tayo ay babalik-pabalik-balik lagi sa kahirapan. Kaya iyan ang pangapudan, mga tugang, sa tuya ngunyan, na kinakailangan na tayo ay maging, sabi nga ni, may kamalayan na. We have to be aware, Huwag tayong padadala na lang sa anumang kasamaan. Okay? So, mga kaibigan, yan ang magandang pag-usapan natin ngayon. Ang pag-usapan natin ngayon na tayo po ay magbalik loob sa Diyos. Yan ang importante ngayon. Ang pagbabalik natin sa Diyos. Kaya nga, panahon ng Kwaresma, tayo ay iniimbitahan, mga kaibigan, tayo ay niyayaya na Diyos na magbalik sa Kanya. Kasi nasa Kanya lang ang tunay na kaligayahan, kapayapaan, at ang tunay na kahulugan sa buhay. Kaya, mga kaibigan, yan ang ating gagawin. Na tayo ay manumbalik sa Diyos. Yan ang importante. Sabi nga, ito po ang pangapudan we are all called to be holy. Maging banal. Now, if we live honestly, kung sabi nga talaga, kung tayo mamumuhay na tapat, tayo ay hindi sinungaling, hindi magnanakaw, if we live honestly, if we can forgive generously, yun magpag-unawaan, magpatawaran, and at the same time serve quietly. Kasi minsan nagsiserve tayo,
kung nga lang ipinagyayabang natin at pinaglalandakan pa natin ang pagsuserve, pinagyayabang pa natin. Hindi po dapat ganon. Importante po ito. Okay, napakahalaga po ito. Pangapudan sa tuya na to be holy. Because holiness will no longer be an idea. If we live honestly, forgive generously, and serve quietly, it will always be a life. Sabi nga, it will be a lifestyle. So maganda po yan. It's a lifestyle. Kaya nga maganda po mga tugang na gamin natin ito. There are 10 Catholic practices. 10 Catholic practices that I think gawin natin para tayo ay makatulong. So, yan po ang ating tatalakayin sa araw na ito ng Huwebes. By the way, ini po sa Rong Tape as Live, si Father Butch po ay nasa Iriga City parang magbigay ng retreat. Babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. For liver health, level up na. Liverate Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagbibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan, magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on February 28, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2,
Peñaranda Street, Legazpi City. February 28, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Also, February 28, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Tugnao, Ligao City. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP, ngunyan aldaw ning Webes, petsa 26 kang bulan ning Pebrero 2026. Sabi ko nga, ngunyan aldaw sa tuyang pag-urulayan, how to get out of habitual sin, especially of the flesh. Itong mahalaga po ito na maiwasan po natin, 'di ba, yung temptation una, na yung actually yung appetite, So how can we get out, para tayo makaalis, and how can we avoid our habitual sin? Ano ba mga ulit-ulit na kasalanan natin, Yan ay importante, lalong-lalo na sa panahon ng Kwaresma. So kita, mga kaibigan, tandaan natin na kita ay maluya, mahina. Mahina tayo mga tugang. Tandaan po natin, hindi naman tayo malakas pagdating sa kasalanan Because number one, we have that original sin. And the inclination to commit sin ay nandoon po yun because of the original sin. So sabi nga nandoon na po kasi yun. Kaya nga, we have to struggle. We have to fight. We all know that we are all weak. May kahinaan po tayo. There are weaknesses. So, ang tandaan po natin, nasabi ko na sa inyo, na may kalaban po tayo. May dapat tayong tandaan. Tayo po ay may kalaban. Ang buhay natin dito sa mundo ay pakikidigma din. Labanan po natin, number one. Ang number one na kalaban natin ay ang diablo, ang demonyo. Ang demonyo, the devil or the demon. Okay? So yun, mga kaibigan yan. At ang pangalawang kalaban natin ay ang ating laman, flesh. Yun, ang kalaban natin, yung mga bodily desires natin na inordinate. In other words, may mga desires tayo na hindi ordinate, kundi inordinate. Ang ibig sabihin, hindi maganda. Hindi nababagay. Yan. And ang pangatlo, mga kaibigan, may kalaban din tayo. Ang kalaban natin yung worldly values. Na ang pinahalaga natin ay ang mga temporal na bagay lamang. At ito po ay nasa paligid lang natin. And we have to continually fight them. I-crush natin yan. But we need help. Tandaan po natin na kaipuhan taning tabang. At wala tayong magagawa pag wala ang Diyos sa buhay natin. So, parang labanan po ang demonyo, ang ating
ego, ang ating sarili, ang ating kasakiman, ang mundo, ang alok ng mundo. We need to stay in God's grace and out of sin. So sabi nga, stay in the grace of God. Yan. So kasi sabi ko nga, we are all called to be holy kasi. Tinatawag po tayong maging banal. Sa panahon panahon ng Kwaresma, tinatawag tayong maging banal. At isa sa 10 na suggestion na gagawin natin sa araw na ito ay ito po. Para tayong maging banal, ang importante, palagi po tayong magdasal. Yan, dasal. So, magsasabi naman, Father, ano po ang dasal? Ang dasal, number 1, sa English po kasi ganito yun the very good definition of prayer is the lifting up of our minds. In other words, itinataas po natin ang ating mga kaisipan. Yan. Pag ang isip mo ay mga bagay matataas, heavenly, spiritual, yan po pagdarasal na po yan. You think of God. So in other words, is uplifting our mind. So itinataas mo ang iyong isip. Pangalawa, sa pagdarasal, lifting up of our minds, and number 2, lifting up of our hearts, ang ating mga puso, ang ating kalooban. So itinataas po natin yan. Kaya ang pagdasal, itinataas. Hindi binababa. Kaya nga, kailangan magpakumbaba, pero kinakailangan itaas po natin to God. So lift up your minds and hearts to God. Yan, napakahalaga po yun. So, if we do not lift up our minds, to God, that is not prayer. So, pwede you lift up your minds to other things. Nasa isip mo, ano bang madalas nasa isip mo? Nasa isip mo pera, nasa isip mo yung laman, nasa isip mo yung sarili mo, nasa isip mo lang yung mga bagay na gusto mo lamang. Hindi yung tama, kundi yung gusto mo lang. Mag-ingat po tayo. Because prayer is lifting up of our minds to God. Isa pa, lifting up of our hearts to God. So that is prayer. In other words, nasaan ba ang ating puso? Sabi nga, where your heart is, there is your treasure. Kung nasaan daw yung ating puso, nandoon din po ang ating kayamanan. Kaya nga, kung ang puso mo laging nasa pera, yun, hindi mo madadala yan. Magpo-problema ka sa pera. Kaya kung ang puso natin ay nasa sa Diyos, sa kabutihan, sa katotohanan, sa katarungan, sa pagpapatawad, talaga tayo ay malapit sa Diyos. So mahalaga po ito mga kaibigan. So iyan. So mahalaga ito. How can we stop sinning? Stay out of sin and grow in holiness. By prayer. Kaya sabi nga maganda ito So dearly beloved, do you know that prayer will keep you from sinning? Yan po mga tanong Totoo yan all day long, we attempt to shoot arrows of communication with God. So always communicate with God. Sabi ko nga, you make the sign of the cross, that is already a prayer. You keep communicating with God, keep listening, and keep talking to God. No matter if we are working, eating, driving, sitting, kneeling, or talking, importante, communicate with God. Halimbawa, pagkagising, magdasal, kahit maikling dasal, hindi naman kinakailangan talagang mahabang dasal. Halimbawa, bago ka umalis, bago ka kumain, bago ka magtrabaho, ano mang gawin natin, keep communicating with God. Yan, importante. Keep communicating God. Because when you communicate with God, you are in constant union with God. So, it is a constant attempt to keep all we do in union with God. Importante mo mga kaibigan yan. Prayer makes us united with God. So, we also need to develop a habit of prayer that automatically comes into action as soon as we are being tempted. Halimbawa, pag ikaw natitempt, ang dapat gawin natin, run to God. And how do we run to God? Takbo ka sa Diyos. Tumakbo ka lagi sa Diyos. Paano ka tatakbo sa Diyos? Magdasal. Okay? So, para maging banal, magdasal. Ang pangalawa,
parang maging banal, kinakailangan tayo ay may mabuting asal sa buhay. Kaya nga, importante yung pagsasakripisyo. Mortification of the body. Ano bang ibig sabihin ng mortification of the body? May kailangan self-denial. Ano? So hindi, may tawag tayo dyan yung delayed self-gratification. Sa atin kasi gusto ka agad instant gratification. Agad-agad. To gratify our body, our senses, our desires. Hindi naman ganon. Mga tugang, mahalaga po ito. Instead of always giving what the body wants, tanda natin like food, rest, comfort, music, pleasure, we need to have some mortification of what it wants every day in small ways. In other words, dapat may discipline, And that's why kaya tuwing Kwaresma, the discipline of fasting in abstinence are important discipline that train the will to say no to the body and yes to God. Halimbawa, yung panonood ng pornographic materials. Halimbawa, yung pagkain, pagkakain ng sweet, may sakit ka na palang diabetes, sige pa lang kumain. Sa Father, may gamot naman. So, hindi po tama yan. Halimbawa, yung mga pakikinig sa mga music na talagang nakaka-disturb sa buhay mo. At the same time, yung involving in sensual pleasure. Yun, mag-ingat po tayo. Tandaan po natin ito. Say no to your body and say yes to God. How? By disciplining ourselves. So, discipline is important. Okay? So, discipline ourselves. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, padagos po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. Balik po tayo giraray. Sayang, ako nakarecord na po kasana ako. Tuloy-tuloy nga lang nasira. Kaya nag-ulit uli ako nga itong third part ng ating programa. Sayang, marami na pa ko nasabi kanina pero na-erase lahat, kasi nasira yung aking computer, kaya nag-ulit uli ako. But anyway, ang satuyang pinag-urulay mga tugang, how can we overcome sin? How can we stay out of sin and grow in holiness para tayong maging banal? Sabi ko kanina, para maging banal, kinakailangan palagi tayong magdasal. Pangalawa, kinakailangan tayo ay magdisiplina. Pangatlo, ito na po, let us always avail the graces of God. Yan po ang mahalaga. To avail the graces of God. Well, paano sabi nga na magkaigwa ng grasya ng Diyos. Alam mo, we can, sabi nga sa catechism, we can have the graces of God through the sacraments. Through the sacraments, mga kaibigan. And pagdating sa sacraments, there are two frequent sacraments that we can receive. Of the Mass, Holy Communion, and especially confession. Yan po mga kaibigan, napakaganda po yan. Kasi if we have the frequent confession and frequent communion, we can avail the graces of God. At yung graces of God will strengthen us. Magpapakusog po sa tuya mga kaibigan. Nga lang, we need to be humble. We have to be humble because we are sinful. Mahalaga po yan. Magpakumbaba. At tandaan po natin, in confession, be very humble.
sorrowful and honest as to the gravity of your sins, even if it is embarrassing to say. Minsan nakakahiya. Dapat naman talaga, ang lahat na kasalanan ay dapat natin ikahiya. Huwag natin ipagyabang ang kasalanan, and never hold anything back. Yan ay napakahalaga. Ang ikaapat, parang tayo ay to stay in grace and to get out of sin, or to stay away from sin, and so that we can grow in holiness. Ito po yun. Mahalaga ito? Have a devotion to Mama Mary. Because si Mama Mary po, siya po ang ina ni Jesus. Hindi po siya ang tagapagligtas, kundi po siya ang ina ng tagapagligtas. At dahil sa kanya, nagkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya nga si Mama Mary ang satuyang example, halimbawa, o dapat natin tularan. Kasi si Maria, tunay na tao, hindi po siya Diyos. At sinusunod niya lagi ang kagustuhan ng Diyos, hindi yung kagustuhan niya. Yan po ay napakahalaga. In other words, we can always turn to Mary, especially in times of temptation. Pag ikaw po ay natutukso. Okay? Because Mary is also, because she is the mother of Jesus, the mother of God, she is an instrument in giving the graces coming from God. At tandaan po natin, ang grasya hindi nanggagaling kay Maria, galing po yan kay Kristo. Pero dahil si Maria ay naging katulong, siya po ay naging katulong sa pagbibigay sa atin ng grasya. Kaya parang ganun po. Tandaan po natin, sabi nga ni Saint Bernard, Abbot, no one has ever invoked in his necessity without being heard. In other words, lahat po na pinakikinggan ni Maria. So talaga po matulungin. Actually, galing nga po ako doon sa Buhi, Camarines Sur, at doon meron doon na meron po mga kaibigan doon sa Buhi na Our Lady of Succor. Itong Our Lady of Succor, mga kaibigan, napakaganda po ito sa Our Lady of Succor. Actually, yung imahe noon is 1605 pa. Kaya nag 400 years na siya nung 2005. Our Lady of From Succor. Ibig sabihin, mga kaibigan, yung si Maria, di ba Maria inang awa, ito naman si Maria na matulungin, matulungin. Kaya mga tugang iyan, devotion to the Blessed Virgin Mary. Okay? Kaya nga maganda pag halimbawa natutukso ka, maganda po yan na magdasal ng Hail Mary. Hail Mary, full of grace. Maganda po yan. Kaya halimbawa, every now and then, natatakot ka, magdasal ka ng Hail Mary. At ito po ang dinadasal ko nga pag ako nagpa-parking, Hail Mary, full of grace, help me find a parking place. Napakaganda po, mga kaibigan. Hindi ka pababayaan ni Mama Mary. Dahil nga si Mama Mary, hindi niya pinabayaan si Jesus. Napakaganda po yan. Kaya we can always turn to Mary for help. So it may literally take hundreds of days, but it worth it. Tandaan po natin, say Hail Mary until that strong temptation passes away. Tandaan po natin yan. Makakatulong po si Mama Mary. Kaya always run to Mary. Tumakbo ka kaagad kay Mama Mary. Because tandaan po natin na natalo ni Maria si Satanas. Dahil nga, so imahe ng Immaculate Conception, hindi ba naaapakan ni Mama Mary yung ahas? Ang ibig sabihin, natalo niya ang demonyo. Dahil po si Maria kasi sumunod sa Diyos. Alam mo, totoo naman yan, ba? Pag tayo ay sumusunod sa Diyos, matatalo po natin ang demonyo. Matatalo po natin ang tukso. Yan po ang napakahalaga doon, Matatalo natin ang tukso dahil po tayo ay may panlaban. Labanan po natin. And number 5, avoid the occasion of sin. Parang maging banal is in order to grow in holiness and to stay away from sin, we need to avoid the occasion of sin. Yung bang saan ka ba nahuhulog? Halimbawa,
Kung mahina ka sa pera, kaya dahil malaki ka nagnanakaw, di huwag kang gawin treasurer. Ano? Iwasan mo na maging treasurer kasi mamaya nanakawin mo lang ang pera. O, ganun po yan. So, ganun din po mga kaibigan sa, halimbawa, mahina ka na talaga sa mga sex, whatever, sa pleasure. So, iwasan. Sabi nga, pag-iwas mga kaibigan. Halimbawa, ganito, mayroong makita natin sa kalsada, kung nagda-drive ka, nakita natin na may bako-bako, masisira ang sasakyan mo, hindi mo iiwasan, ang mga bako-bako, malalalim na bako-bako, masisira po ang sasakyan mo. Para sa buhay. Mahuhulog ka, masisira din ang buhay mo. Kaya sinasabi ko nga, para tayong maligtas, dapat lang tayo umiwas. Yan po ang sabi ko madalas sa mga bata, sa mga estudyante. Para po tayong maligtas, dapat tayo ay umiwas. Umiwas sa kasalanan. Avoid the occasion of sin. So, whatever leads you up sinning must be avoided like the plague. Para bang, halimbawa, kung iniiwasan mo po, may sakit ka na ng diabetes, iniiwasan mo ang mga matatamis na pagkain, iwasan mo, parang hindi ka na magkaroon ng diabetes. O halimbawa, meron ka palang blood pressure, taas ang blood pressure mo, magkaroon ka ng high blood, So, iwasan mo na po mga bawal. So, nasa pag-iwas po yan. Ganon din. Kung ayaw mang maputikan, umiwas ka sa putikan. Halimbawa, ayaw mo ng magulong buhay, umiwas ka sa magulong mga pagkakataon. Nasa pag-iwas po yan. So the time, the way, and the place, all are to be cautiously considered and avoided if they lead to sinning. Halimbawa, umiwas ka sa tao. Pwede rin po yan. Halimbawa, yung tao yan, pag nakita mo, nagkakasala ka, iwasan mo yung taong yan. Halimbawa, yung taong yan na tutukso ka, iwasan mo yan kasi mahulog ka sa kasalanan. Halimbawa, sa pera, iwasan mo yan. O lugar, halimbawa, pag lugar na yan, nagkakasala ka, iwasan mo. Sabi nga sa Bible, if you ang mata mo ay nagdadala sa'yo sa kasalanan, pluck it out. It's better to enter heaven with one eye than to both eyes na pupunta ka sa impyerno. O ganun po yan. If your right hand or one of your hands lead you to sin, cut it off. It's better to go to heaven with one hand rather than two hands na go to hell. So mag-iwas po tayo. So the time, the place, be cautious, avoid it. Anyone who talks about sin, shows sin, or encourages sin is your enemy, not your friend. Sabi nga ni Saint Jerome, remember that a woman, Eve, drove out the inhabitants of paradise, and that you are not holier than David, stronger than Samson, or wiser than Solomon, who fell by evil intercourse. Yun mga kaibigan, mag-iwas, parang maligtas. Babalik muli si Padre Woods pagkatapos ng mga paalala. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May zeolite cat litter din para sa mga pusa. Available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos, di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ngayon araw ng Huwebes. Ini po sa rong recorded na si Father Butch po ay nasa Iriga. At ang tinatalakay po nga natin ngayon, ang mga paraan parang maiwasan ang kasalanan so that we can stay in holiness, to get out of habitual sin so that we can stay in holiness, stay in God's grace and out of sin. Okay? Stay out of sin and grow in holiness. Maging banal. Okay? So sinabi ko kanina, number 1, prayer. Number 2, mortification of the body. Number 3, availing of God's graces. Number 4, devotion to the Blessed Virgin Mary. And number 5, avoiding of sin. Number 6, mga kaibigan, mahalaga po ito. The custody of the eyes. Mag-ingat po tayo sa ating mga mata. Hindi po lahat na nakikita ng mata ay tama. At hindi lang lahat na nakikita ay mali. So tingnan natin, ang nakikita ba natin ay tama? Parang hindi po tayong matang mapangusga. Sana wag ganun. Hindi po maganda yan. Sana po may mata tayong matang mapagmahal, matang may awa, matang tulad ni Kristo. May mata. Hindi tayong mag-ingat po tayo sa ating mga nakikita or sabi nga tinititigan o nakikita. Ano ba ang madalas natin nakikita? So dapat yung nakikita natin, dapat sabi nga nagsisimula kasi the eyes are the window of our soul, bintana po ng ating kalagyan, Kaya be careful of our windows, Kaya kung ano nakikita ng ating mga mata, na pumapasok din po sa ating mga isipan 'yan. Kaya mag-ingat po tayo. Mabuti na ang nag-iingat, kaysa napapahamak. Yan. So, custody of the eyes. So, do not know that pious Job, tanda natin, made a covenant with his eyes that he would not so much as look at the virgin. Our eyes lead to thoughts that they can lead to action. So, look away from what will cause lust. So, mag-ingat po kita dyan. So, yan ay mahalaga. Mag-ingat na huwag mahulog sa kasalanan kasi ang ating mga mata, sabi ko nga kanina, ay windows of our soul. So anong klaseng mata dapat meron tayo? So dapat ang mata natin ay mata tulad ni Kristo. Nakakakita siya ng kabutihan sa kapwa.
Ano? At i-appreciate po natin ang ating mga kabutihan na nakikita kaysa naman we have a condemning eye, judgmental eye. Ano? Kung hindi naman judgmental, lustful eye. Sa tiningnan mo lang yung babae, hinubaran mo na. Ano? Tiningnan mo lang yung lalaki, hinubaran mo na. So, wag mong gaganon ang mata mo. Dapat gamitin natin ang ating mga mata na makita ang mga bagay na ginawa ng Diyos. Ano? At lahat i-appreciate po natin ang mga ginawa ng Diyos. Kaya ang mata natin, gamitin po natin ito. Lalo na sa pagbabasa ng Biblia. Di ba? Binigyan ka ng mata para makabasa. Mabuti nga yung mga bulag at least nakakabasa pa rin sila, yung braille, ng salita ng Diyos. Kaya gamitin po natin ang ating mga mata, to appreciate people rather than to judge people. At hindi mag-isip ng masama, sa kapwa, hindi mag-isip na bastos. Napakahalaga po yan, na gagawin po dapat natin yan. Parang sa ganon, may malinis na mata. Importante, ang mata natin dapat malinis na mata, hindi marumi ang mata. Baka may muta ka pa. May malinis na mata. Maganda po yan. At ang malinis na mata, nakakakita palagi, nakikita natin ang Diyos lagi. So, see God. Kaya sabi ko nga dito sa UST, I see Jesus in you. Yun. I see Jesus in you. So, dapat cultivate po natin ito na ang ating mga mata nakakakita lagi ng pagpapala ng Diyos. Nakikita natin ang Diyos sa pamagitan ng ating mga mata. Okay, ang pangpito, parang we can stay in the grace of God, holiness, and stay out of sin para makaiwas sa kasalanan at malayo sa kasalanan. Keep yourself busy. Kasi alam mo, pag hindi po tayo kasi abalang-abala sa Diyos, if we are not busy with God, we must be busy with the world, busy with other things. But be busy with God. And how do we become busy with God? And how to be busy with God? To be busy with God is to think of what is good to other people by doing good, doing good to others. Okay? So, tulad ni Mama Mary at yung mga santo o si Mama Mary, what were they busy? They were busy, living in goodness. Kasi sabi nga, idle hands are the devil's workshop or idle mind. Halimbawa, ang isang tamad, tandaan po natin, ang katamaran ay kasalanan. Sloth, it's sin, is one of the capital sin, 7 capital sins. So, do you know that many saints have made vows never to live in idleness? Kasi pag ikaw ay walang ginagawa, madali kang tuksuhin. Kaya dapat mayroon kang ginagawang kabutihan. This is a great idea and allows one to do great things with one's life. Ulitin ko ang sinabi ko kanina, hindi ba? Yung mga walang ginagawa ay madaling matukso ni Satanas. Kaya parang hindi ka matukso ni Satanas, dapat mayroon kang ginagawa tulad nagdarasal, nagbabasa ng Biblia, gumagawa ng kabutihan sa kapwa, nag-iisip ng ikabubuti, So, in other words, may ginagawa ka. Yan. Simple lang naman yan Be busy. Kasi, kung hindi ka busy, ay talagang mahulog ka sa tukso. Number 8, magkaroon ka ng meditation on eternity. Tandaan po natin na lahat tayo mamamatay. So, from time to time, isipin mo yan. Kung tayo ay mamatay, handa na po ba tayo? Yan, meditation on eternity. So always remember the consequences of past sins and the possibility of being damned forever because of that sin. So meditate on the reality of death, judgment, heaven or hell. Yung tinatawag natin eschatological things. Always know that you must die one day and after that judgment awaits you which will decide your eternal destiny. So, go over in the detail the torture of hell for instantaneous pleasure obtained through sin. Kaya mag-ingat po tayo. Tandaan po natin, na
pleasures can lead us to pain. Hindi lahat na pleasures and pleasures and pleasures. Hindi. May pain po diyan. The pain in hell. Kaya, and finally, meditate always on the eternity of the happiness of heaven. Okay? So, number 9, maganda po ito. In order to grow in holiness, avoid depression. Paano tayo mag-iwas sa kalungkutan? Kasi ang kalungkutan din ay madali kang tamaan Depression. Remember always how sad the separation from God feels after sinning. Remember the guilt, the shame, and sadness caused by these sins. Would you like the whole world to be watching your sin? Ang tanong, God, Mary, your guardian angel, are watching every detail. And in the second coming of Jesus, all will be made public. Tandaan natin na wala po tayong maitatago. Wala po tayong maitatago sa lahat. Kasi makikita naman talaga yan. Kaya mas mabuti, palagi tayong makisumaro, be united with Jesus. And let's avoid depression. Number 10, in order to grow in holiness, ito po ang gawin natin. Help other people. Serve God through other people, because serving people will help you to stop sinning. Okay? So as we try to save our souls with God's help, we must also live to save others' soul. It is easier to live a good life if we are helping others live holier lives too. Kaya nga tayo ay maging katulong. Naging ang ibang tao maging banal. So sinasabi, be prophets today to tell people sin and still sin, and they offend and crucify our Lord. Okay? So napakaganda po ito. And hingin natin sa ating mahal na Birhen na tulungan niya tayo. And let me end this program with a prayer. May God, the Blessed Virgin Mary, and all the saints be our example of a pure and holy life. We are so fortunate to be Catholics and to have all this help from God to live our pure lives. So we have to ask Mary, our Mother, through Christ our Lord. Amen. Anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaram. Sana po ako ay nakapagbigay ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Maraming salamat po sa ating technical at the same time sa ating IT production na si Jerome Martinez. God bless you, and remember, okay, Father Boots always loves you. Sumayin niyo ang Panginoon, pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Bye-bye. God bless. I love you. Bye-bye.